Ayan, pasalamatan muna natin unang-una ang ating Diyos kasi may tumulong kay Tatay Bertito at Nanay Arceli. So, salamat din sa ating sponsor na si Ma'am Bernadette Puntanilla Rivera. So, nagpadala po siya ng 1,500. At tapos si Ma'am Pe Brazil Gaya, padala din po ng 1,900 pesos. Kaya ngayon, papunta tayo din kina Tatay Bertito at Nanay Arceli para ibigay nga po itong tulong galing sa ating sponsor. Kasama natin si Michael, ayaw magsalita. Oh, Michael? Ha? Nahihiya si Michael eh. Speaking, so yan si Tatay Bertito yata ito, naglalakad. Kung hindi ako nagkakamali. May dala siyang tungkod. Saan kaya ito papunta? Ano gusto mo sabihin ko, Il? Ha? Ay. Ha? Yan, so tatabangan ta. Ano pala to eh? Ang tawag dito sa laro na to? Tennis? Badminton pala. Tennis. Tennis, sabi ano? Badminton. Tay! Magandang hapon po. Yan si Tatay Bertito. Si ano yan? Si Bertito. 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 Sino po tao sa inyo? Saan po kayo papunta? Balik sa araw yan. Ano pong gagawin niyo dyan? Batak lugar dyan sa araw. Gigi po. Yan, sino po yung tao doon sa inyo, Tay? Yawan dyan si Tiago. Tama, si Tatay talaga na. Nagpagupit lang. Siya nagpagupit. Baka magkamali tayo eh, nakakahiya. Bertito nga. Oo po. Malabo na po yung mata nyo, no? Tapos hindi na kayo nakakalakad pag walang tungkod. Hindi. Magandang hapon po, Nay Arceli. Ano po? Kayang-kaya pa? Yan ay, magandang hapon po ulit. Magandang hapon Kumusta? din, Mala. Sandali lang po may lamok ka. Ay, hindi namatay. Hindi Sa naman kayo kinagat daw. ng- Asan po yung mama nito? Nagtrabaho. Trabaho. Ayan. Panggatas. Pangkakan. Siya na lang po yung naghahanap buhay na. Yan naman. Bumalik po kami dito para ibigay po ito sa inyong tulong galing sa aming sponsor. Ay, sabi Noy, salamat sana. Pasalamatan ulit natin kasi pasalamatan ulit natin si Ma'am Bernadette Puntanilla Rivera tapos si Ma'am Pe Brazil Gayas. Pumili po kami dito ng kalahating sakong bigas. Tapos ito may mga grocery din para po ito sa inyo lahat. Ito, may asin, saka asukal, mantika. Tapos mayroon din po ditong dilata at noodles. Ayan, di din mawawala yung mga sabon. Oh. Sino po yung naglalaba? Ako, Ay ko po. Kaya pa? kaya pa. Kakayanin na. Ayos. Walang iba. Walang iba. Oh. Pag natulog ang bata, Saka lang kayo naglalaba. tataing. Oo, nagtataing. Ganun. Tayo po kayo tayo. Oh. Ayan, bali si Ma'am si Ma'am Bernadette Puntanilla nagpadala po ng 1,500. No? Tapos si Ma'am Pe Brazil nagpadala ng 1,900. So binili po namin itong grocery. Tapos ito pong bigas. Bali may tira po ditong ibibigay ko po sa inyo itong 1,500 galing po kay Ma'am Bernadette. 1,000. Ito. 1, 2, 3, 4,
500 pesos. 1,500 po. Ano po yung gusto sabihin niyo dun sa sponsor na? Salamat sa nanino. Kung si Simon sa Indo, salamat sa makaano kami. Tabang Indo. Yan, naiyak si nanay. Sa sobrang saya. Oo nga, pag wala talaga kaming ganun. Talaga nakakaiyak ang kaanuhan namin. Talaga kayo makatulong sa inyo sa amin. Kaya salamat na sana po sa sa Muya at sa Indo. No? Opo. Welcome po. Salamat sa Yan, andyan naman yung ating mga sponsor na handang tumulong po sa mga kapuspalad talaga. Kasali kayo na isa, senior citizen? Oo naman, Anong Oo, nakakakuha kuha naman naman? kaming... Kayong dalawa po? Oo, Mabuti 1.5. naman, Ganun. Sa September naman kami mag-50 out. Kada Opo. ikatatlong buwan. Medyo matagal-tagal po ba Matagal makuha? nga, saan naman kami kukuha? Opo. Kaya salamat na sa Indo, sa Nanoy na araw ka nakatabang kami sa mo. Saka sa nag-sponsor, salamat sa maray. Na makaano sa Indo. Kaya yun na nga ang kung kuro ko niyan lamang sa pagbuhay sagod sa harong. Hindi po talaga kasi yung bahay niyo po talaga. Talagang Kunti na lang. So surrender na. Oo. Salamat na sana sa Induno. Ito mo yung itsura ng bahay nila guys. Tabang Pag hinangin to ng medyo malakas-lakas. Mabuti nga nung hinangin ng tatlong sunod ba ganoy? Ay, inabutan pa po ng bagyo yan? Ganyan yung itsura? Oo, ganun. Ay, Hindi naman na linipad. Talagang iniwanan namin yan. ay mabuti Kami po. ni tatay mo. Opo. Iniwanan namin baka lumipad niya. Ipakita ulit natin yung bahay nila kasi baka, Sige. baka may gustong Sige, tumulong po pasok sa na, inyo. no? Yan lang tong bahay nyo. So ito nga po yung itsura dito sa labas. No? Oh. Naku, delikado. Tapos ito din yung loob nila. Talagang. So ito lang. O sige, nene. Salamat na sana. Yan, ito, dahil nga doon sa yung anak niya, mahilig magdala ng mga gamit, galing yata sa pinapasukan. So kaya ito, natambak yung mga gamit dito. Pagkahapon, ganun kami. Talagang ito, hindi na pwedeng pakinabangan to eh. So, dapat maayos na. Yan, nakikiusap po kami na sana po matulungan natin sila. So, may paayos itong bahay na to para maging safe naman sila. Kasi although ganito to, may yero dito, pero kapag umuulan, andito din sa labas yung, sa loob yung Alas 6 ang bangge. tubig. Basang-basa Basang-basa din din ang sila. aga nala. So doon na lang talaga sa kwarto na yon. Kami na Medyo sana maayos-ayos. Muna tulog yung anak niya. Pagturog, yung pag-ipos ko ni hanggang anong Yan. oras Sa mga kami gusto po ulit tumulong kay Nanay Arceli, saka Tatay Bertito, Mala subag. pwede niyo po kami i-message sa aming Facebook page. Dahil ako makasap na. Salamat sa Indo. Salamat po. Buti tayo nakakalakad pa kayo papunta dyan. Iyo, nakakalakad pa man sa nano. Gano'n na po kalabo yung mata niya? Malabo na talaga. Nakikita niyo po ba yung kagapuhan ko? Hindi na? Hindi na masyado. Ay, hindi na. Sayang. Hindi na makita ni tatay yung kagapuhan natin. Sino po yung nagupit sa inyo? Bagay na bagay po sa inyo yung gupit niyo, ha? Doon sa sentro. Kaya nga, hindi po namin kayo nakilala nung una kasi nag-alangan nga po kaming kasi baka magkamali kami, mahirap na pagalitan tayo ng sponsor. Tapos, siyempre magalit kayo sa amin kung hindi nga kayo yon. Buti na lang ikaw talaga yun, ha? Oo. Ayan, so muli po, salamat kay ma'am. Ayan, takupan tayo.
Yan, salamat po ulit kay Ma'am Bernadette Puntanilla Rivera, 1,500 po. Tapos kay Ma'am Faye Brasil Gayas, maraming salamat po sa 1,900 pesos po. Yan. God bless po sa ating lahat.